Ito ay bolt dili ko. Dili sa mga size mo. 12. Ito sa kuan. Ito. Gusto ko na bilhin mo sa balik ano. Ito mga iwas. Ito. Dapat. Oh. Kailan na yung boom boom? Boom boom. Dito na boom boom. Bili na ate. Bili na, gibilin. Nindot boom boom. Ay ko na mga gas-gasan na dito. Nindot. Boom boom. Nindot boom boom. Ya kay way tagya dire. Terus. Balik.
Boss, pwede bilhin sa kanya dito, boss. Oh, yan. Balik ka lang, boss, ha? Sige. I'm a rugby boy, natambay sa circle, singot sa plastic. Is it fantastic? We'll always share, almost everywhere. Imagination, we're not hallucination. Tagal. Yan. May kayana. Isa rin brum-brum. Bili na. Brum-brum no. Bili na. Ayaw, Ako ayaw. ba na brum-brum dito kayo na? Ayaw. Kaya bili na. Kasi brum-brum ako na ni. Ayaw. Oh, magastos. Hawa lagi dia akan magaskan. Hawa na. Bye, have a great time. Boss, parang sa kanya dito, boss. Baka na tayo. Taong grasa. Ay, balik pa tayo dito, kailan dito. Dili, Ay, naara!